Simrang Hilin eh. Simrang Hilin eh. Tubig. O sige. Okay, try natin. Sinong turo sa'yo? Yung ano ng mama ni Aisha. Sige, sige. Ay, nako. Paluluto talaga yan. Kahit sa kilo mo. Pwede naman Sige, eh. sige. Kuluin mo, makuluin mo. Biyakin yung itlog sa kamulog doon. Halimbawa, pag di naluluto, Luluto yan, manang. Ginuho ko. ginawa ko no, luto ko no. Luluto Luto ka yan. yan. Ano nga, pakuluin mo muna. Ano? Yung tubig nyo sinasabi nyo. Painitin nyo. Ayaw niwala si Mita eh. Ayan na, ito na nga. Ginagawa na nga. Oo, wala nakapoy. Patay na. Hindi na bukas na maayos yung ano. Okay, sige. Halika dito, Ding. Sige ba na ding? Tulan mo. Okay, di ba nga mainit yung ano eh. Siya, palutuin mo. Para gayahin daw ni Mita na. Huwag nga magluluto. Tayo po. Kaya parang wala bawas sa gastos. Bakit ito sa mga ano, may mga kolesterol na walang mantika. Sige na. Invento. Kay Bernard kasi, Sige, Bernard. nilagay sa plastic, shake, Anong plastic? nagpalutang, pakulo sa tubig. Pagluto sa housing dati, busong-busog mga ano dun. Bibili ka, Ben. Bibili. Wala lang ang apoy ka. Ito ako Lola. Lola. Ada, magkaipag ka. Magluto ka itlog. Magprito may mantika. No. Ay, si Hermelita, oh. Nag-imbento. Talaga, Halika. Hala na, oh. Sundo ka rin mo na eh. Lagay, kumulo na. Kulo. Lagay mo yung parang ano dito din. Hindi ko lang kulo na, pakuluin ng kulo ko na talaga. Natakot siya. Medyo kumukulo na ko yung tubig. Lala, sige. Ilagay ka na. Itlog. Oh, sige. Wala na po yung itlog. Paano mo dyan? Hala. Tapos hindi balik na rin. Hindi na, basta Hindi na. ito. Hala. Garni ha, wala tayong mantika, wala tayong bumili. Wala, di mo ako sa mantika sa Manila. Ay, oo nga, luto nga. Ano na? Ganyan na wala mantika. Ayan. Parang hindi maluluto yung tubig. Parang nilaga lang yan. Takpan mo, ma. Tatakpan ba? Oo. Pwede takpan, pwede. Basta makakaluto ka dyan. Hala. Ayan, magluto itlog ko ng mantika. Ah. Boy. Ganun talaga yun, makakaluto ka yan. Wala eh. Wala nga kami mantika nun. Sinalang yun namin sa tubig eh. Kaya asin eh. Hala, nagtulog sa Mita. Oh. Nahilaw ba? Wapa. Walang tupuan. O, ikandi din mo sa baka ng tubig. Awon sa buyan din, muras mantika din. Kulang yung tubig nilagay ko. Tama lang luto na. Alam mo na ang nakakaluto talaga. Kaya na mo na, takpan mo na, maluluto yan. Wala siya mo to. Ito yung imbento. Luto yun. Luto yan. Hindi ko lang mag-isip kaya ginanap nyo. Ang tago kayo ah. Sa. Ano na? Hindi ko lang mag-isip. Oy! Siyempre, ikaw ay mayari ng sasakyan. Ano na pwede maglakad din kami. Sabi mo, hindi pwede. Sabi ni Mita, pwede lakarin. Ako yung housing, parang magdadaan kami doon sa yung kalsada ron. Lalakad kami. Alas 12 na. 11:30. Pag naglakad kami ng anong oras, nakarating na ka tayo? Aligo ka na din. Takpan mo na lang. Yan, maliligo. Doon yung maliligo sa bahay. O, basta alam ko maluluto din. Takpan mo lang. O, di. Luto pala? Siyempre. Mita? Ano? Oo, luto. Di kasi buhay sa kamu to. Hindi mo subukan. Parang ano naman talaga yan eh. Oo nga. Hindi naman impossible yan eh. Malay ko kasi ang gano'n ko mantika lang. La. Hindi nga alam niya eh. Kaya Wala nga kasi kami. Parang nilaga mo lang yan ba? Oo, nilaga sa ano. maganda nga yan. Walang ano. Wala kolesterol. Baka na bumili ng mantika araw-araw. Yan ang gagawin natin. O, Bernie ha. Bilag mo sa araw yung maluluto yan. Sige. Luto na nga yan. Oo na. Nalitan ko pa nga. Oh, balik ka rin. Parang pinirito talaga. Kung di nagsalita si Lina na ganyan, di mo rin alam. Oo, kami.
Basta may itlog ka. O di, pagkain mo ni Bernard yan. Luto lagi day. Parang pinirito, no? Doon ka natuto ka. Oh. Pwede di maniwala. Luto na. Oh. Pagkain mo ni Rinaya. Ginaya yun. Walang kolesterol yan, Naya. Walang kolesterol. Mainit, huy. Ay, pa. Kinakain na, walang kolesterol yan. Ito, nang itlog na walang mantika. Sinabi ni Lola. Ayan, kinain na ni Rina. Oh, kinain ni Rinaya. Sabi ni Lola, Alina, Aliana. Ito naman isa, ayaw maniwala na walang mantika. Oh, kayo, maniwala kayo. Oh. Gagawa naman sa buho naman, maluluto yung itlog. Sa buho. Buon-buo. May ano? Lupa. Oh, ayan. Ano, yung mga asin na ano, yung mga maalat. Oh, luto yung itlog sa buho. Sa buo. Buha ng buho, ma. Boy, yung ano, kawayan. Oh, yun ang imposible. Oh. Uy, tinan mo si Rinaya, ang tuwa-tuwa. Nilutuan sa itlog na walang mantika. Oh. Tingnan ko. Lolo. Eh, Yung sobrang asin. og di, sila na ningabot nga ni Way. Kalibutan na sa Serbilita nga, maluto na yung itlog, Way, kwan. Matipid na kami, wala kami mabili ng ticket. Oh, di ka mo tuumit, ha? O, ano ba sabi mo kay Manding? Sabihin mo kay Manding. Siyempre salamat, nakakuha ng ano. Da. Parang hindi ka agala yung mga maniwala. Kahit maraming tubig, dumihan mo tubig. Maluto rin. Kahit punin mo yan, lagay mo dyan. Luto yun. Nagkagulo-gulo sa itlog na walang mantika. Eh, mayroon ano pang naalam mo Lina, na sabihin mo kay Mita. Parang pag may emergency. Hindi talaga kumakain sa biyernes ng pulang itlog. Naranasan namin yung mantika. Oo, salamat kay. Na ako makasagupog ko. Sugdugod na. Wala mantika. Kasi tuloy mo. Naisip ko lang yun wala kami mantika. Sige, tuloy mo lagi. Ako lang. Tsk. Sabi ko, wala, gusto niya mag-ulam ng piniritong itlog. Wala kami mantika. Sabi ko, maglagay ka ng kunting tubig sa kawali, ibagsak mo yung itlog, lagay mo asin, maluluto yan. Hindi, sige mo gumawa. Maluluto yung yuling, hindi kinain yuling. Ano ba, damit mo Hindi ma? nakapagbaon, wala naman pag-mantika. Lalalala. Ano ka na? O, di ba, sila muna. Tinod man di ano. Oo yan, di ba? Yung maniwala, luto. O, di ba, kinain mo, luto. Tinod man di So, ay. mabilis lang na gawin nyo. Baka mag-itlog sa pugaran ba? Ang mantika. Hindi ka malalaman na kapitbahay na punito ka ng itlog kasi wala na nga may mantika. Bigla yun. Nakaluto ka ng itlog. Sira ulo. Kuwas ka na ay. Dapat mayroon din yung alam, yan din sa akin. Short lang tsaka damit. Paano magluto. Siyempre, hindi man pwede sabihin, paano ka magsayang walang apoy? Hindi pwede yun. Ano naman yun? Anong sabihin mo? Ano gagawin natin magsayang walang apoy? Trantado to. Sabihin naman yun. Trantado din kapatid ko. Magsayang daw na walang apoy. Ayun, mama. Di ba, pag sayang ka sa probinsya, may apoy, may kahoy, may agipo, may apoy. Eh, wala namang apoy yung rice cooker eh. Wala namang bagay yan. Sahin ka sa ano, kuryente. Di ba sa kuryente ka, wala namang bagay yun, walang apoy. Ano din yun? Pa si mama. Puro gano'n rin, puro Trantado. Gusto naman katao di mo to. Isang kisuwad dyan. Mamaya, gagawin mo na pag nagluto ka doon. Mamaya. Pau. La. Dito ka. Papaw ka ron. La. Gihingal magbakle sa hagdanan. Ay. Serbilita. Dali. Umaya basta. Ha? May? Hanggang ko din ito dito. Dalang limang daan, ipadid mo yung taho. Saan? Kubo ni Mita diha ka puto. Ano binigyan ka palang baon ni Bidik? Oo, limang daan. Ang sabi niya? Bili-bili yun na. Bili-bili daw. Kain doon? Sa Biason? Siguro. Ang bait naman ni Bidik. Sana all. Sana all. Sana all. May anak rin silang nagbigay ng pambili-bili. Kita? Binigyan daw silang pambili-bili namo doon. Bili-bili. Ano bili-bili?
Okay, ito kamote. Hindi ba napakakain kami yan? Eh, bait naman. Ikaw na habang yung gusto namin. Ano may gausing di ay? Ano ba rin yan? Ha? Oh, Salina, hinatag mo ng Lina. Salamat po sa Salina. Salamat Salina. Ha? 1.15. Tricycle. Gagala. Gala. At tumis ko at tumis pajag niyo pao. Pao piason. Kasama si Mita na si Likod na bakay. Kasama yung alaga niya. Eh, anong bilhin mo, Mita? Pag-usapan mo na. Ano nga? Ano nga? Matikahoy? Yung mali pa yung si Lina. Kamuting saging. Kamuting kahoy, kamuting baging, saging, unggoy. Lamis din ang kamuting saging. May kanin ba dito po doon? Oh, may kanin yun. Kanin ba ngayon pinatay ng ulam ni Nanay? Oh, may ulam yun doon sila. Ha? Magkakanin, magsaging rata at saka kamuting Ano nga saging. ulam nila, upaw? May adobo at ang manok o ano. Ano? Tanungin ko muna kung anong ulam. Hindi, tilapia, prito. May bumili ka. Kaya, kung mayroon ka. Ah, doon tayo hanggang hapunan tayo doon. May uwi ng gabi. Kaya nga, uwi ka na balik na naman kasi. Pero nga, kaya kasi mangga sa tayo, pamasahe ka, ugmado. Babalik na uwi ko kaulig. Marilaw. Dapat ipasok to. Silupin. O, yung bote. Silupin na ang tani. Lita. O plastic. Ano man siya nga? Ay, nalahin ko nga. Ano ko ba? Wala ba? Ikaw pa binigyan, ikaw ba reklamo? Ano ko mga hadlo. Parang sara ni. Nalagay mo ano ni? Bawal man ni si Jaja. Tagsara man. Bahala na. Tagsara ka nagubal sa tumasamo. Bahala na kani nandani bawal kasi ni. Pero gitagaan mo ko imnin naman na. Tagsara man ta mag-libre, di ba? Sa isang ilang taon na. Ilang araw di kong lang Sa araw. katuig. Ay, Pagkatulad ka walang kita. Pagkatulad 10. ka painom. 10 years pa ka na inusok rin. pero may bukas pa yung hosting naman yata mga kamote. Saging. Ano mga ganito dyan? Hindi mo ito mausutin na dyan yung bote? Na. Hindi mo na hawakan na. Basta pili ako nila. Wala. May saging, kahoy. Sa inyo, bahala na kayo sa ulam mo. Ang ulam mo kami. Ayos ah. Balik ako na tag-uban sa mga igsuon para sa nakita. Ang banding ni Is, ang ibahan. Balik sila dyan, 3,000. Tagaan. Sa baka, babe. Oh, magaw-gaw-gaw na. Gaw na. Ako saan? Lahat sa sakdanan. Di ba sa una nang hindi mo budget minggit na wala? Ah. Hindi. Sigurado yung tatay nga. Haba ko ni Baklayon. Ano yung lugar dito nilas nita? Mga ginig bilibid. Ano eh? Panilas nita kanyang magpaklet ah. Dapat ko lang tumaklayon eh. Ano na pantay ka mo? Ano makot mula pa yung muli bilibid? Pwede ko magpapay, kasi ka na. Bakit ka na? Sabi na. Ano yung ganun sa
wala ko nagalima ko sa labo. Ay, pag ako sa tarungan. Labay nita. One. Hindi kayo butan. Sana all. Sana all may anak butan. May butan sa anak sa pulis. Nasa ko na trabaho. Kada wala ka sinika sa kaano Palawan. Lagi. Oy, mana pergi? Fit. Prisuhan na yung mga tao na matiso. Mga living out ka na, nagpudo na. Living out ka na. Ano mga baybay. Na mga padak. Ito mga nakagawas na. Oh. Kasi nagpapanin sa kasi. Ayun o, niyong kita. Oh. Pasok. May kamay doon. Kamay dito. Yan lang. Yog, kasama gano'n. Magkano po ninyo? 36. Kanina, malapit yung pala sa Kapaw. Ano man yung lugar na nila? Yasun. Sakop na niyo. Mapit yung siguna. Ha? Hala, ang pa rin sunog kanina nita, oh. Yung live niyo pa, ayan, may kapoy pa. Hala, may apoy pa, oh. Siyempre malakas ang hangin. Ano? Siguro din na padungan sa suki. Baka sinadya sinugin ng para ano. Wala. Ito kami sa panaglakad pag umaga. Hala, doon sa Kapaw, sunog na likod. Naglag ito sa unang naglakaw mo. Oh, mani. Ang sigun. Wala yung apoy nita, oh. Nasa likod lang pala. Galing barok. Sa bahay ni Upaw, kasama yun si boss. Ilaw. Si boss, Bernard. Ikaw yung asawa ni Melita. Dito yung pinahanan namin ng kapatid. Ano? Lula. Lula daw. Lula Anak nila. ko. Asaw na ba kayong tatlo, Nay? Ang tatlo. Ito. Sa duha. Tatlo sila. Sunod-sunod. Isang taon ang pagitan. Buwan ang pagitan. Anim na Naalala aw, ko sila, sina buwan lang. Kaya dapat kaming tatlo. Magpipili. 11 months yung nanganak Naalala na. ko sinong Biloy? Hindi, parang nga sila tambay doon. Malimuot pa lang. Paano kaya inanong nila na yun, oh? Kaya, basta nabigay. 2 taon, parang ano lang. Set place kayo, parang Kaya mo, malaki. Bernard, may lulo kami binatang matanda. Tapos pumunta sa bahay. Natayo kami. Kami ni Mandilina. Do, re, mi. Oh. One week, nagkita na kami. Easy pa naman eh. Isang taon na si Manding. Nilabas na ako. Apat na lalaki, no? Grabe nga, alis pa lang. Grabe sa tayo kasi. Hindi naputput ng bato sa mama nyo. Hindi naman. Hindi, kasi pag sinanay daw pag nanganak, ano daw, tinalawag ka na, talokbungan lang daw ng kumot. Hindi daw pinapalabas Tapos dalawang may linggo. pinapalabas, paglabas, buntis na naman. Ganyan sa probinsya, pinakain na pakain. Madaling araw pakainin, pagising Parang makain. pahinga lang, tapos may buntis Tas, agad. Hindi naglalaba. hindi naglalaba. Hindi nalabas ng Hindi nga daw kusina. pinabasa eh. Oh. Hindi marunong hindi magbasa. Nung galing Parang kami hindi daw Manila, mabinat. ang pinangat yata nun si Gabriel. Nung galing kami Manila nun, di ba, Deng?